may pupuntan kami pero hindi namin alam kung saan. Oh no! Di ba? Yan si Ate Audrey na po yung mag-i-intro. Ayaw! Welcome po sa ating channel, Marlon Nieves TV. Yan. May social distancing tayo guys. Yung protocol sa nandyan yan. Nag-iingat po tayo. Hi! Welcome to Marlon Nieves channel! So makikita natin mamaya kung saan yung pupunta naming kainan daw. Ayan. Check natin kung paano yung sitwasyon doon. Kung pwede ba nyong i-visit at kumain din doon. Dito na pala tayo guys. Dito na tayo. Ayan po ang Crab and Porky. Crab and Porky Restaurant. And hinuhulaan namin kung ano yung mga menu nila. Ay kung ano yung meron sa menu. Siguro crab no, tsaka pork. Ayan sa bulaluhan daw, kambing at itik. So wala Yes, po yes. sa choices yung pangalan ng kainan. Yeah. Charot. Ayan. So mamaya Crab-in po. check lang natin Yung screen kung ni Kuya Marlon. Nakakaganda doon sa phone. ayan siya. iPhone 99. Kanan kaliwa yung chip sabi ni Richard para mapindahan na lang tayo. Ito, nakabili ako ng ganito. Init, summer na summer ngayong bar months. Mainit po, mainit, mainit. Ayan. Let's go. Let's go, let's Pwede go. po bang Pas na tayo. magsalamin? Ito yung binenta namin. Ay, ito na. Ginagawa mo. Naiwan yung driver namin kasi wala siyang pagpaparkat. Alam kong nanonood ka ngayon, yung driver namin, kaya shoutout tayo. Mega mega love shoutout. Alam mo, nakaganito pa kami. O, diba? Galing yung bahay. For contact, for Andito contact, na pala si Marge, nauna siya. for contact tracing lang ulit. Yeah, And of course, alcohol. Hindi re-refill po mamaya. Ito na lang. Ayan pala, meron pa lang Ako may dala. baon ako. Nagbabaon talaga ako palagi. Okay. Para ko sa safety program. Hindi pa tayong kakilala dito. Bye, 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 bye. Maaliwalas dito sa loob kasi may mga halaman. May mga halaman. Kaya hindi namin... Halaman. Ayan. And Napaka-cozy, parang mga sinuunang panahon din pakiramdam dito. yes. Ito yung mga halaman na binibenta rin kaya itong mga halaman dito. Ay, Halaman. binibenta nila. Mga bentahan din ng ano. Oo, bentahan na. So guys, ito po ay mga bentahan. Ate, ako na rin ko yung ano, ikaw Yan. nagbebenta. Ako nagbebenta. Ito Ate, walang part na magkano to po? ay bentahan ng mga basket. Basket. Magkano naman po yung bentahan niyo ng mga benta? Ito po, 250. Ako talaga. Ito po, 250. May price May yun eh. price. Kaya alam ko sa sabi. Binibenta rin itong dito. Pwede siya papatungan ng paso. Mga halaman. Kasi ano ngayon, uso ang mga paghahalaman. Tama. Malaki. Tada. O sa mga naghahanap po ng mga paglagyan ng mga halaman. Ito, meron po sila dito sa Crab and Porky. Ito po, lalagyan nyo rin ng mga maruming damit. 900 pesos. Di ba ganito? Oo, pwede. Ito, lalagyan ng mga bedsheet. 1.5. Ayan, 1.5 na lang. The 1.5 ito.
fried. Gagamitin para mag-serve. This is your order, ma'am. Pero ano yan talaga? Siguro pagpapatungan mo rin ng Halaman din. Oo, para hindi madumihan Mga plantito po ang bagay na Ito naman po kapag mag-shop dito. Flores de Mayo. Bili. Ganito po. Pero Flores, di ba? Pero nung bata ako, walker lang to eh. Di ba ganyan mga walker noon? Dito. Ay, Ito yung mga mga sanitizer. sanitizer plus basurahan. Wow, magkano So yan? after, walang price. Walang price. Pero ang alam ko, ganyan. Parang social din. Mm-mm. Ay, ganyan. So sa baba, pag Baka ginagawa mo, siya. lalabas na rin. Yes. Ay, oo nga, ang galing. Di ba kapag sanitize ka gaganyan mo, baka yung humawak doon sa nose ng ma-dirty. Yes. Tapos, after mo, mag-tissue ka. tapos Yung totoo, tapos sa inyo ba to? Yes, this is my place. Charay. Ay, pero okay na. Na-explore ko na siya. So yun, Merry Christmas, bentahan. guys. So dito, mga bentahan ng ganyan, mga baskets, halaman. Then yung other side, yun, yung kainan. Tapos pinabentahan ko ng mga safety measures. Moments later. Ayun na yung mga menu. Mga menu talaga, ang dami. Mga menu, ayun. Maganyan na lang siguro. 3. Anjo, hindi namin first time namin actually dito, so do the honor. Nag-iisip lang po ng mga kainis na. Ayan, so napag-desisyonan po namin na doon tayo sa pasok sa budget muna. Crispy pork sisig 98. Itong ano nila, seafood platter rice and may tahong, may crab, may pusit at may hipon. Ayan. May bangus pa. May bangus din siya pero sa imagination na lang yan. Nag-take over muna tayo dahil kumakain na si Kuya Marlon. Ayan. Ano yung ulam mo, Kuya? Ito, ang ulam natin is pork, may crispy pork sisig. Yes. Tapos, ano po to? Seafood platter. rice. Ang alam ko nga paella pero hindi. Tapos yung ulam ko din, yan, parehas. Lahat kami parehas except kay Kuya Richard. So yun, kain muna kami guys. One very long digestive tract later. Anong masasabi niyo dun sa kinain natin? Nakakabusog. Kabusog? Boksu. Bogsu. Yan. Masarap naman siya, no? Yes, Masarap. masarap. Hindi namin na malayan ko nung lasa. Sogbu. Kasi yun, sa sobrang Buto. kagutuman. Sarap naman siya. Sarap. Para hayaan ko na lang yung plato mong paliwanag para sa akin. Oo, di ba si Mood sarap eh. Hayaan ko na lang. Beef. Hinusog po tayo ni Crab and Porky. Ayan. Liga there. Crab and Porky. Porky na crab. Picture mo. So dito lang along the highway siya. Na anong ano to, nung street? Ay anong basta Ordaneta, Binalonan. Ayan, at yan po ang aming Crab and Porky experience. And if you like this video, just give it a thumbs up. And of course, pag bago ka lang dito, just hit the subscribe button below at i-hit mo na rin yung notification bell para maging updated ka sa bagong videos na i-upload natin. And so, maraming salamat. Bye-bye! Bye!